Iba yung impactful. Sabi ko nga, pagkagabi pa no, mula yung baga, na magrestoryahan kami. Di wala ko yung timok-timok. Impactful na lang. Sabi na, si mother. At kadi, dati huli na. Hindi ako nag-agid. Bagat? Nag-uhara sa imo hinatag. Dati ko ito sang ribo. Kira talaga nan. Sabi niya kay maakad niya sa dihong. Sa dihong. Kaya ko pag ano na, Malain daw ang pamati mo pag nagtaratang kasuhan. Dere mas na makulog lang ang ulo ko kay isip. Ano yun, balik mabugat kaso. Tapos mayad to nagpaghali ko sa balay, nagpratambay ako sa chapel kahapon. Naguli ako dulo mo na. Bawag, kapag kapag ko gusto bang tanong, kapag ako sa Dito na dito ako na padulong. ako, inuuna ko sa Mga ko nakasin isuruda kagabi. Bahusan uri. Sabi ni mama, iba parang hanap daw ko na ako ni Papay. Akay ko nung di ako nakakanto. Sabi na nilog sa alam. Sabi ko, hindi ko na ako bibigay. Baga na inaimod pa na ako bibigay. Lalo ko yung baga. Magkalaya. Lulusin mo yun. Ang ganda naman, tinulan. Ay, nadakuan. Nandiyan kan Saira, kaya di ko manatawagan sa wala siya. Ay naman mambaka. Yung saksi na ang mga luto. Ay parang naman normal ang kahapon, nagagabi lang siya si Saira. Nag-okay na daw ang dugo ni Bibi. Pakainom ko lang sila. Yan ang finding. Wala na niya niya. Kaya ang tigang kanamay. Wala pa man yan eh. Pag magurang baga, dagan. Kailan siya magura? Ay, ang bata ako. Kaya ako man yan. Sige baga na aruli pa lang sa ano. Hi, Sir David. Sir William. From the top. Thank you, Sir William. Nang damdamin ko, tinupan. Balik, ano ito si Manay siya kay Silvia sa ano? Janet. Antoy! Oh, plasticware. Paano ito na balde? Nagurag na ko dyan na orig ni Papa. Kaya lang palampas ko muna. Nagurag na. Sali-sali ang puday niya. Sabi ko sa ako nila. Pero nakabulan. Sino ang mapalaki, so? Ang buti yan. Ako na lang ang mapalaki. Chat ko na lang ikaw. Thank you for the likes. Thank you for watching 13 million. Sa 13 million, isa lang may gusto sa akin. Ayun yung sa akin. Nanonood lang. There. I'm in Colorado, USA. Canada. USA, Canada. Colorado, Canada. USA. Kain ko yan si Legit na sa luwi na tangkal. I like seeing the guapa ladies. Oh, thank you. Because I am old. How old are you, Sir William? How old are you?
Hi, Finks. Hi, Finks. Thank you. Good morning. How's the family doing? Doing fine. Thank you. Oh, thank you. Thank you to those who sending the hearts. Thank you, 21 million in the house na. 21 million talaga. 25. Sir Kevin McConnell, hi. Heaven. Yeah. Oh, thank you, so Charlie. Good morning. Hi, Bird. 18. Thank you, thanks. Thank you, thanks. Thanks. Thank you. Thank you po. Santoy, ang notebook niya, para paksinan niya ang plato. Santoy. Love your happy mood, always sweet. Thank you. Thank you, Sir Bird. Thank you, likes. Provinciana. Filipina. Provinciana. Filipina. Thank you. Pwede na ka na, maano kita. Mapapa ikaw. Paano dito mo? Kaya nakaang kita. Ay, nang ano niyo? Dire, kutsilyo. Kay guro kong kan ano. Kutsilyo. Ayun ito. Ayun, tangan sabi mo mga kutsilyo kayo. Kaya naluto na ini. Mama! Enggak! Enggak! Provinciana. Hi. Brian is my name. Hi. Thank you, Sir Brian. Alfred. Good morning. How are you? I'm fine, Sir Alfred. Thank you, Sir Brian. Where are you, Sir Brian? Ayun, suoy. Happy ko, kuha ko silyo kayo. Girisong pa na, ano? Ay, yado. Ay, yadi. Ito pa. Thank you, $52 million. No. 52. Sabihin ng basher ko, mayaman na ako. 52 people in the house. Oh my God. Sorry. Kaliya. Tangad daw, tangad. Pantay, haliada mo lang yung notebook mo dito. Sabi ko, halihan mo, dati dito ko. Sabi kanina na, bag niyo yung anto, sorry.
Oh, thank you sa nag-likes. Thank you po. Would you like to get to know me? Yes. Who are you, Alfred? Who are you, Alfred? Hi, nice hair. Thank you. Nice hair. Absolutely. Thank you, Sir Brian. No, I'm not single. I'm fine. Bawal ang bata, bibi. Dito ka muna, ingkod ka dito. Kay bawal ang bibi. Bawal. Dito, ingkod daw. Upo ka na dito. Kay makaangkot ka dito. Tangkay, hirap daw. Hirap. Wow, mo. Tangkay. Oh. Thank you. Hi, Philip Morgan. Sir Philip, do you have a job? Oh my God, dude. Sir Philip, Sacramento, California. Okay. Sir Philip. See you soon. See you soon, Sir Brian. Thank you, Sir Brian. You can see her remove. Here, remove it. Huh? I born in Sri Lanka but living in Germany. Okay. Nice to meet you. John Junong. Al John. John Junong. Tong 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 sahur. Good morning. Uy, hali doon. Ano na, lapon. Talaga ka. Sabi ko na ito. Ano na, tuntun ka. Ano oras lang tayo? Ano daw si Rick? Tidak si Dada, ha? Sila, may drone. Ang bago na siya nakatrabaho. Pag natabi, di magubutong yung grabe na. Randig na lang yung sa bangko na din. Doon ka lang, kinauda ako. Ano? Nandiyan na ako.
Thank you sa nag-likes. How can I contact you? Why you need to contact me? Good something. What you cooking? Cooking fried pork chop. Ano ka rin yung Tantay, din yung pagbutaan ay next. Nakang-express. Tantan na, hindi ba kumain? Iaagihan niyo po. Ibigay ka dihan. Marami kayo. Sabi ni mama, kung kuhan mo muna ito patapos yung pag na, nag-ako ang tubig. Hindi ba kasi may bangkan? Kaya na ano ba may sa nan? Ganda ko. Oo. Hindi ba gamo? Daramit sa akad sa talay. Hindi gusto niya takuhan niya ni nagkaroon ng bagalitang binutan niya na ano, itinapal niyo dito na inilasa niya ng hangout. Hindi pa rin ko sa inyo. Kay Taiwan Sunday. Kasi may ano? Papa! Basi pa magay ng ani niyan ha. Ha? Basi pa magay ng ani niyan. Ayaw. Tidak ko ngayon mabiyaw dito sa kanawad bunoy. Kanawad. Bunoy. Ano doon sa abay ni mama? Ito si Ed. Sidilyon. Si Awad Bunoy. Sidilyon. Si Lilion. Ayan hampang, karabulaw. Oo. Kaya na nakapitinda yung kanawad. Ito umalang. Paumala. Kanawad bunoy. Sabi nga, ikaw na, ikaw makantuloy. Sabi na umang. Yakan mo dito sa Igray. Yung mukha mo. Wado, ano dito sa tangkan? Yakan mo dito sa mukha mo. Kahit ulit. Wado. Ba't ka kada yun? Dito. Sa pagulong. Yakan mo si Tito Igray. Kaya ka na doon sa dito, may green yung makaon. Ay, siya nga na dali. Wado na una pa kang para marami. Salamat. Thank you for your love. Pwede mo kang sitaw. Hindi na ako. Ay, si Lid. Hi mo, di ang pa si Lid. Dito ko niya dito mo. Ano yan? Si Lid. Nag-ulit na, Papa! Ito da nung kagabi yan. Adobo na manok. Simple sa likod. Hello. Pakaldo yan. Ano si Papa?
Ano si Tito Bro eh. Wala ano si Tito Bro. Chop ko na lang. Ano sa daan niyo? Kari. Sige, tayo nag-ihaw sila manok. Maraming nagpamay saging. May saging to. Mga ano, mga kaman mga kuya. Yan. Lucy na. Yung suong ka dito. Oh. Kanya-kanya na lang tao. Kaya sige ka. Ang sige ka na. Tore, nagata mo yung nabagin na doon yan. Saan mo tulog? Sige. Ano di pa niya di butangan? Wag. Ito rin. Ikaw na ka mo. Makaw na lang ako. Oh, nililito. Nang sa wakas ay natapos ang kanyang nilikhang aparador. Siya mismo ang nagulong sa kanyang sarili dito at nalunod sa dagat. Sa panahon ito, wala pang tao sa mundo ang makapagpapas nito. Ayan o. Sa asin. May ano ba yan? Ang tao ay napakadalino. May Sa malaking bangko, sa reklamo ng sili. sa mga palad, walang nanood ng kanyang pagpapasok ng bukas ng aparador. Hanggang isang araw ay nakakasama ng isang misteryosong bibig. Ang nagpadala nito ay Mga nitubig. Nagkataon na kompetisyon tungkol sa pagbubukas ng aparador na nasa ilalim ng lupa. Nang dumating si Jack sa ikranting kaganapang yun, ang ibang palaro kaya bala na sa pagpapasok ng kanilang mga susi. Nagsimula si Jack ng 3 minuto na mas mabagal. Nagtagumpay pa rin siyang makuha ang dapat ng pwesto at makalusot sa susunod na yugto. Si Jack ay nagsimulang masanay sa atmosfera ng kompetisyon. Ngunit hindi niya inakalang sa susunod na round. Ang mga organizer ay Bakit nakakaano ito? ng musika sa loob ng bawat aparador. Dahil doon, ang tunog ng metal mula sa loob ng aparador ay halos hindi marinig. Ang dali sa tabi ni Jack ay tila hindi naapektuhan ng musika. Nakapagbukas siya ng perang gas sa loob lamang ng 2 minuto at agad na pumasok sa final. Ngayon na nalaman ni Jack na ang lalaking yun ay ang nagtatanggol ng kampiyon sa loob ng 8 taon sa kompetisyong ito. Sa final, ang mga No signal. Ako si Malunggay. Dinadagdagan ko sustansya ng dugo at cells mo. Pinapalakas ang katawan. Tinutulungan kang manatiling matibay. Ako si Nyoko. Pinapanatili kong hydrated katawan. Pinoprotektahan ng cells laban sa stress. Nagbibigay tibay at lakas. Aray ko ah. Aray. My God. Grabe itong ano to. Ikaw ay kumali. Hey! Kan! Kan! Ka! Ano sa daan niya? Yay. Hindi na lang ako. My God.
Kaling na namin. Kao na! My God! Maulit na nga natin. Kita niya. May pork chop dito. May? May pork chop. Dito may pinggalan, hindahin ko dito tayo mo. Ha? Wala na? Pagbabae yung pwede, lalaki yung sigaw. May mga kasyaman dito. Ay, dapat babawal ang magulang. Ay, no. Mamaya na. Oh! Wala ang putong. Ay, pag-shampoo din sa kasi sa panglaba. Shampoo ang panglaba? Dili sa shampooan, panglaba sa sabon. Panglaba. Sampuhan. Ang panlaba. Sa pumateo. Yan, mayroon ka din dito lang yung... Ewan, ikaw ka na diyo. Kung ate mo na may kulang natin, inyayid ka. Gili. Ato may umagaling. Gili yan. Yan. Okay na ito. Pwede pa ito na. Dili ka sa guro. Pwede. Ikaw, sumuba ka na. Bado na. Galing niya pagkakot kay Pili ka naman alam na. Likod. Sabon mo ito. Shampoo talaga niya. Ano kasi sa ulo niya? Ang kanina na bukas. Kasi. Oo, naula. Sabon mo pa yun? Sabon mo pa yun? Hindi na batang buko. Ate, ano yun? Ate, di na bo. Yan din yun. Ay, sige abot ha. Guma ko sa tabi ng ragana, dili ha. Dili ha. Oh, mangyaya po. Dili mal. Mau mangyap. Lukutin si Ate Min. Lukutin mo kasi. Ada. Ya, kumakain ka na. Oo, ayun lang. Ay, magdala sa pila. Ate, nagkakam ko. Painitong. Pag magkaribot, diri pag-ulit na nunod. Ay na yun, narinig mo. Ano na ako nakita. Kasi pigla. Sige, tara. Ako mayroon. Ina. La. Talba ka lang. Talba ka lang. Tama ka man
Yan, sabay. Kasi may taas ang kali-kali mo. Wala ka doon. Hindi mo nga doon pinapita. Ito yung taas ang kali mo. Ha? Ito yung kali mo. Ako ba talaga yan? Doon ko naman nagagalaw. Ito na iba ganun ko. Wala ka dapat baka may ganyan dito ka ganun. Oh, tatong ko lang gini. Mayroon pa. Ate, mayroon pa? Hindi ako nag-aagal. Hindi nga na yung kulay. Okay, mag-aaral. Kuha na ipit ko doon. Taon. Ako ipit. Ako na nipit. Ako na nipit. Damdamin ko. Damdamin ko.